Bugat gini pa no. Sige. Tabangan sa tekwan. Unsa? Kato sa unang video ito mga kuwan niyo sa dinagi ko mga. May plan sa plans to. Oh. So what's up mga kapusok? Welcome back. Yan, for today's video, magpandaw tayo ng fish trap o bubo. Let's do this. So ito yung sasakyan namin mga kapusok. Ito yung gagamitin namin. Paano nila eh? Alipan? So ito na yung spot natin mga kapusok. So ayan, sisisiri na mga kapusok yung yung lubid na sa poste ng bridge. Yan, nasa ilalim. Doon nakatali yung lubid. Ayaw na kasi tampong sa dagat mo at tarungon pa. Buhay na. Buhay na. Oh. Yan, nasa mga 8 to 10 meters mga kapusok yung lalim ng tubig. Kaya ba kaya tayo pa? Ha? Ay. Sige. Yan, sinisisid na mga kapusok. Kinukuha na yung lubid na sa ilalim. Medyo hindi maganda yung panahon mga kapusok. Abaw? Ayan, nakuha na yung lubid mga kapusok. Ito yung hihilain namin. Rata. Baka na tagdo? Oh, rata. Naik kahoy, go. Go. Kahoy. Buburay pa dito. Bugat gini pa no.
Nanay. Jay, nakipasok. Mite kay. Akong isa ka. Tabangan sa tarik. Sige. Tabangan sa tarik, Juan. Usa? Oo. Sige. Kaya pasok daw. Kapay kitong. Oo. Kato sa unang may video ko magkuhan yung sa dinagi ko mga May plan sa plans to. oh, sa ay matabaw mo na eh. Ba? Libre libre pa. Mura daw. Oh, mura para siya mo sa tinapon, butiti na siya. Asa? Oh, butiti. Oh. Kau ka na? Adoy. Kaya yung tao ini. Asa? Padong. Ikaw sa bulsa ko. Asa bulsa ni kani? Sa? Asa bulsa ni Dapita? Diha. Mga. Ah. Ano sabi? Hindi po. Oh, lusok na kita po. Oh. Okay. Nice. Sani? Kanto sa tago kanto. Oh. Pali duha din ka buk? Oh. Nice. Sige, pagkita deh. Ano lagi pagkita? Why na ko na? Nagsitis na sa tuwan lang nga skit. Ah. Ah. 1, 2, 3. Okay. Nice. Era. Okay na? Ah, ya. Yung mga ikuan? Igot? Tugkad. Kadang. Oh. Okay. Yun pa. Aligi na may igot? Ha? Aligi? Ay. Yes. So ayan mga kapusok, binibigyan namin ng isang perasong isda, yung magamang mga isda. Yan. Buhi parwan. Ituloy nito. Ano lang? Ano?
Ganto. Sweet lips. Lip. Yan. Ito na eh. Kira na eh. Kira kaya na. Pwede ito na pita. Ayo. Kira kaya na. Selamat kaya? Oh. Sige, selamat. Tiyuhan lang. Kaon ka na? Kawan ko ano? Lamig ni. Selamat. Sa ay. Hara ay. Tumbenday. Berbit ni mo. Kaya ako bago. Dako makigunod. Okay, ganun deh. Apa na ni? Wow. Sarap. Wow. So good. Saya ng Yung sarap eh. Bisa sa kulang. Tara nga sa ukay. Yung asin na ang magic sarap pa kayo siya. Oh God. Ang sarap. Ang sarap. Mom. Tama. Asin lang. Huwag asin. Come guys. But let's just see if he can incorporate his very athletic, high-flying act and all those three-point shots that he can bring to the table in with this team. Kung palat siyang good, sudan ang kabot. Magwag palat siya ba? May good ang kaya. Grab ka na ginaon. Mga kabaon. Yay kayo silang duwang tawid sa Kaya kabot. ano ko lang ng duwa. Kaya. Lang ano. Wala sila eh. Causing this minor delay right in front of just Kali ba? Let's got Rob put on a few pounds of muscle. Dili lang ako sa He will get his opportunities. This confidence para dito sa